bilang isang youth po, ma-encourage ko po sila sa pagpa-farm dahil po nakakapagod po mag-farm, pero pag nag-harvest ka na po, maano mo talaga sa sarili mo na giginhawa po yung ano mo, pag lalong-lalo na po pag nag-harvest ka na, parang nakikita mo na po yung pinagpaguran mo. Tsaka hindi lang po yan basta-basta po pagpa-farm, kundi po may kita talaga po kaya sa farming. Ano yung pwede mo din na i-encourage dun, lalong-lalo na yung mga magulang na farmer? Kasi karamihan ngayon, kahit magulang nila ay farmer, ayaw na din nila din sa farming. And may mga parents na rin ng mga farmers na ayaw din nila na ang kanilang anak ay mag-engage sa farming kasi nga ang hirap. Kasi galing ka talaga sa pamilya ng farmers. Ang masasabi ko lang po sa mga kabataan, hindi naman porke yung nanay mo is farmer or tatay mo farmer is hindi ka na po mag-engage. As of ngayon po, napansin ko is more on mga kabataan is on gadget. Yung gadget na ginagamit nyo, bakit hindi nyo i-turn as a tools para maka-improve kayo ng equipment na pwede gamitin sa agriculture na hindi kayo mahihirapan na gamitin yung tools na yun at saka nag-enjoy din kayo kasi technology yung gagamitin nyo. Example, yung ibang mga mahilig gawin mga robot, dati sila mag-embed na robot na yung robot na mismo nagtatanim. So then, ipipindot lang sila kung anong yung button doon, di ba? Mas better po yun. Engage sila sa almost farm mechanization. But still, farming pa din siya. Kung meron din tayong space or area na malaki sa mga lugar natin, pwede tayong mag-produce ito ng maramihan. Kasi yung learning sites for agriculture na ina-assist po ng ATI, nag-encourage po sa mga farmers na magtanim nito. Kasi isa ito sa top 555 crop na resilient po ito kahit umulan, bumagyo, although wag lang siya mababada ng tubig, wag lang abutin ng baha. Hindi ito mamamatay ng basta-basta. Matunaw man ito sa sobrang init, buhay pa rin po yan sa ilalim. Umulan lang po, biglang maglilitawan na naman sila. So basically, itong programa nito ay na-conceptualize under the Department of Agriculture Central Office through USEC Asis Perez. So, ang pinaka-objeto po nito is to enhance actually yung food production efficiency, yung promote sustainability, at saka to strengthen yung resilience, particularly those sa mga vulnerable and marginalized areas. So, ang objeto is magtalaga ng mga contract of service or extension workers doon sa mga identified priority municipalities ng bawat probinsya. Actually, this is a nationwide or national program, so hindi lang Region 5. So, ang aim is to at least to train 6,000 DA personnel. Ang natendan po namin yung Farm Business School, kasama po iyan, at yung pag-aalaga po ng native carabao, native cattle, meron na din po tayo dyan. Meron din po tayo natendan yung pagpaprocess ng mga food products mula po sa ating niyog. At meron na rin po, napa-attend na po natin yung ilang mga members and officers natin bilang mga trainers. So naka-attend na po sila ng mga TOT sa mga pinagkakalob po na trainings ng ATI. So ngayon sir, sila na rin po ang nagsasanay sa mga kapwa nila magsasaka na. Opo. Naipitan na silang Masasabi ko lang po sa kapwa magsasaka at sa mga ka-learning site namin dito sa buong Bicol. Suportahan po natin yung programa ng Top 55 program, lalo-lalo na sa ube, kasi napakataas po ng demand nito at ang ating hindi lamang po tayo yung matutulungan dito, kundi pati na din yung ating community na makapagbigay tayo ng hanap buhay sa mga kapwa natin magsasaka.
Kasi nung pag-training ko ng ICA dito sa ATI, yung pag-training na yun, present po itong top 5-5. So, among the crops, kasi yung tanglad parang bonus lang. So, naisip ko yung tanglad, bakit hindi ko i-try? Parang wala pa akong masyado naririnig o nakikita sa Bicol na madaming taniman ng tanglad. Pero kung meron naman, hindi naman na-top. So, ang ginawa ko, kasi ang tanglad is ano siya plant and forget. Sila yung mga pananim na hindi mo kailangan masyadong merkadong paraan para patubuin. Hindi alagain. Yes po. And then, isa rin to dahil ito po ay climate resilient crop na kung saan magbagyo, sobrang init, sobrang ulan, tanglad is tanglad pa rin. Boy. Yes po. Kaya po yun kasi ang tanglad is grass lang. Kailangan mo tanim mo lang, tapos kailangan mo lang ng konting weeding o pagtanggal ng damo. Then after 5 to 6 months, may aning ka ng tanglad. Kaya yun po yung napili. Okay, sa membership naman po, yung kung gusto nilang tumulong as a farmer leader, kasi inayos na po namin yan last time, nung kami, napansin kasi namin na ang LSA namin is around 50 lang. Tapos yung number of towns within the Bicol region is so massive na na-cover lang siguro namin is around 20%. Ang ginawa po namin is nag-decide kami na to also include FCAs. Okay lang po. We welcome you very much. We would like to start with a small one kasi gusto sana naming makaangat muna yung mga nasa baba. Para makahabol-habol naman, kumbaga. We are also opening the doors for LGUs. Dapat pag ka talaga para kumita tayo, maramihan. O kaya nung nag-umpisa kami 2016, 2017 nag-umpisa yung nakahanap kami ng mga export buyer. O doon nag-umpisa. Anong taon kayo sa nag-umpisa? 2018 yung sa export. Pre-pandemic. Oo, pero nag-umpisa kami magtanim na mag-venture sa taro na hindi naman inaasahan talaga na magiging business. Oo, para kumbaga nakwentuhan lang kami na maganda raw yung potential ng taro. Kaya sinubukan namin. Message natin sa ating mga, lalo sa ating mga kliyente. Gusto po nating ipaalam sa ating mga stakeholders, mga partners, clients, sa mga listeners po ng ating Kaugnay Podcast na ang ATI po ay patuloy na paigtingin ang paglilingkod sa sektor, magpapatupad ng iba't ibang programa para sa mga essential workers natin, mga kabataan, kababaihan, special concerns yung pong ating mga different sectors na nakasama rin sa ating mga stakeholders. Patuloy po kami magsiservisyo. We will sustain our high-impact programs. We will explore new partnerships. Explore new partnerships doon sa mga sektor na hindi pa natin naabot at nangangailangan ng ating serbisyo. And of course, mag-develop tayo ng mga bago at innovative extension projects para po sa ating mga stakeholders. Sa ating po mga partners, rest assured na patuloy po kami makikipag-ugnayan. Asahan niyo po ang aming pagtutulungan. Kasama ko ang buong ATI Bicol na magpo-provide sa inyo ng makabuluhan at progresibong serbisyo sa agriculture and fisheries services. Lagi po, araw-araw, lagi po kaming maigting ang serbisyo ang pinapatupad dito po sa ATI Bicol. Asahan niyo po yan.